Good morning, guys. Dito si Manay. Tapos si John nandun sa labas, nag-coffee na siya. Hindi ko alam bakit nalaman ni Dana. Sabi niya, bilhan natin ng coffee si John kasi mahilig sa coffee yun. Hindi natin inaano yan. Oo. Yan ang hawak niya lagi. Hindi ko na kasi napansin. Napansin siguro ni Dan. Binila niya ng iced coffee si John. Kaya kilala silang dalawa. O, tingnan mo itong batang to. Gustong-gusto niya yung laruan yan. Dance ulit, dance ulit. Dance, Baba? Dance? Dance? Dance, Baba? Gustong-gusto mo yan, ha? Sabi niya kagabi, mine. Sa kanya daw yan. Ano ito, dalawang to? Ala! It's broken? I think it's... Yeah? Kainis ka. Who wants pancake? You? And you? Sabi niya, doon daw, sinabi niya, oy, please naman siya. Yung isa, walang pakialam. Doon lang. May katulong ako, guys. Shoe chef. Dishwashing. What happened? You're taking over Uncle Danny's toy. Gusto niya, pasayaw-sayaw pa. Yum. Just pancake? You don't want bacon and egg? No? Yan guys, pancake, bacon. Bacon. Mag-i-egg din ako mamaya. Yung dalawa naghihintay na. Anyari sa pancake ko, ba't ang tagal? Yan guys, yung big baby ko kumakain na. Eggs. Ito, ilan ba naubos pancake nito? Lahat ng pancake, naubos nila, diba? Tigli 5? Maliit naman yun. Bongga guys. Bongga kumain tong mga to. Tapos ngayon nag-bacon na naman. Kanina inubos yung pancake, ngayon nag-bacon. Di ba egg? Egg daw. Wait sa mahina kalaban. 3 pa. Pang ano na to? Lapit ko na maubos yung isang tray. 3 na lang. Yung bacon. Ayan guys, tapos na sila kumain. Kami naman ni Manay. Kami naman. Nakakaloka. Sorry, what? Hot dogs? Guys, sabi ni Dan, hindi ako breakfast. Yung bonggang pag-breakfast. Parang nasa ano. Sabi ni Dan, punta daw sila dito every weekend para ganito daw yung breakfast niya. Here's the hot dog, babe. Hot dog para sa aking spaghetti. So Filipino. Yeah, yung may cheese. Masarap siya kapag inano ko sa spaghetti ko, pero kapag siya lang, hindi ko nagustuhan. Mas prefer ko yung red hot dog. Ako din. Hindi siya red? Hindi. Ito yung brown. Oh, that's too expensive. That's really too expensive. It's too much, Manay. I don't know. Pero meron siyang cheese. Mighty. Parang Mighty juicy something. I don't know. Pero binili ko yan, Manay, kasi nag-crave talaga ng hotdog one day. Nagpunta talaga kami, Manay, sa Manila Trading. Hapon na pala yun. Tapos mag-close na sila mga 15 minutes. Pagdating talaga namin dun, siguro mga 5 minutes na lang, mag-close sila. Dire-diretso ako kuha ng hotdog. Ay, Diyos. Ang mahal. How much did you get that bloody hotdog then? Like $10 a packet. No, more than that. Not just $10. 70? Yeah, it was. For this small? It was pretty expensive. It was Like over talaga, Manay. Yeah. Tapos pagkain ko, sabi ko, hindi siya masarap. Pero masarap siya kapag inano mo sa spaghetti. Hindi ko pa na-try. Ngayon ako Kasi cheese. Filipino. Kasi yung hotdog, we get it from Coles. Kasi we yung don't red? have this. Yeah? Yeah. In Asia. Guys, magluluto tayo ng Filipino-style spaghetti. Ito yung dadalhin ko kina Kat. So, nandiyan na yung oil. And then, ready na yung ating onion at saka garlic. Ito yung hotdog na mahal. Ano to, mighty juicy na may cheese. Hey, Baba! Ala, kumukuot na naman yung ugot na yan. And then, minced beef. And then, meron tayong beef stock. Ayan. So, isotay natin yung garlic at saka yung onion, Baba. Okay? Hey. Say hi to the vlog. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys.
Ang ganda-ganda mo naman. Lalo kung pumapangit eh. Yeah. Say Rice. Hi, Rice. Hi, Rice. Kit mo? Mwah! Oh! Okay, that's enough. Ayan guys, yan na yung sauce natin. Nilagay ko na yung Jollibee spaghetti. Jollibee? Hindi, yung Filipino style spaghetti sauce. Ito. Pak, nilagay ko na doon. Yan. Yan, ano na lang namin yan. Isi-simmer. Char simmer. Okay, louder. Gusto niya mag-pie face. Oh my gosh, I can't. Again. Yay! We dance. Gusto niya mag-pie face, guys. Sabi ng mama niya, kanta mo na. Ano yung sa'yo, Hali? Kiyod yan, ah. Ayun, kinuha na. Ice baby. Wala, hindi ka. Dance na lang. Ayaw ni TJ Manay, hindi mo yan mapipilit. Ay, excited ba ba? Makamahulog ka, Hali, ha? Oli dance. Opo. Makamahulog ka ba ba? Ayan na. Yan na, guys. Pie face. Pasimuno din yung big baby ko, eh. Wait, hindi ko dapat fish. Ayan. Ang saya. O, stage mom. Si Manay. Stage mom ka dyan, Manay. Ah, cute. How about you? Do you want to join? Do you want to join the pie face? Do you want to join Baba? Where are you going? Where are you going? What's my name? What's my name? Hi. Say hi, Ray. Hi, Ray. Magsha-shopping kami, guys. Are we going shopping? Yeah? We're going shopping with Holly. Wow, shopping. Oh, ready na si daddy nyo. Ang cute. 2. Okay, 2. That. Oh, there you Okay. go. 3. 3. Go, 3. Well, that, go the other way. You go the other way. Is that 1, 2? That's what you want. You're not lucky. You're always not lucky. Only one shot each. So once he gets you in the face, That's right, that's it. you get a shower, you get ready. Yeah, you get ready. We can do this. We can do this tomorrow. As well before you go. Yeah, no, that's it. That's it. No, you're going with daddy. You go, Daddy. Get ready. Yeah, that is ready. 3. Okay, kuya. 1, 2. Ah, One more. more. Go again. Keep on going. Go. See how many you can do before he hits you. Go. Close your eyes. Good call, Manay. That's it. That's it. Next thing. Yum. Si Huli nakatingin lang sa likod. That's it, sir. That's it for today. That's for today's class. We can play again tonight or tomorrow. You're gonna get tomorrow. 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 Hala, that's Yusa. Yeah. Yeah, para saya. Hala, it's on your head na. It's on your hair. Alright, you're alright. Get ready na. Punta kami Harbor Town. Ang sexy naman yung baba namin. Sexy pak. Outfit pa more. Ang ganda naman ng mga pom-poms niya. So we will drop you off. Drop me off. Yeah. And then head to Harbor Town. So shopping kami kasama si Manay. Nakapunta ka na doon? Harbor Town? I think so, pero mabilis. Matagal na? Oo, tagal na. Kasi, ano nila yan? Nila Dito na kami guys sa Harbor Town. Nakapark na. Uy, ang tsaka naman ang parking ko. Uy, ano pa mas hiwi pa dyan? Sa kabila. Yeah, that's alright. Si Holly, ang bait. Natulog lang siya, guys. All the way. Tapos ito, may pa-pram na tayo. Ayan. Pa! Okay.
Ang init, no? Parang mahangin, pero medyo, ano, oo, humid. Oo. Lock na yan. Ayan na, guys. Nakabili na siya. Nakabili na siya ng pangbali niya. Ay, maganda yung kulay na yan. Yeah. Pack. Alright, tara. Kaka-entrance pa lang namin, guys. Nakasabit na. May nakasabit na. Dito yung mga outlets, Manay. Yung mga, like, mayroon ditong, yeah, Bonds outlet. Nahilig ka mag-Bonds? Sa mga lalaki. Colette, guys. Tingnan nyo. Clutches and handbags from $15. Tapos purses and wallet, $5. Tingnan natin kung ano itsura ng $5. Tingnan natin. Guys, walang $5. Wala. Hinanap ko ng bongga-bongga. Wala. Na-joke lang sila. Tingnan sa labas, $5 daw. See, pinapasok lang kami ni Manay. Wala. Hindi yan totoo. Iba din yan. Manluloko. Dito kami sa JJ's, guys. Try ko nga itong aking ano. Ay, okay na. See, extra small. Maganda yung kulay. Namin yun si Manay, guys. May try mo. Pangatlo na to. Ayan na. Ito, try ko to. Copyright. Bakit magsalita kang mabilisan pa, tapos bilis-bilis na. Ang laki nito, pero winter. Oh, bakit ikaw din? Oversized look. Hindi naman, okay lang. Oh, yummer! Buti ka pa, may kinakain ka dyan. Masayaw-sayaw ka pa, good mood ka. $5 lang, bigyan ko to para kay Dan. Chloe, binitay ko talaga yung bag ko dito. Binitay pa talaga. Alright guys, meron na tayong isa. Isa si Manay, nakatatlo na. Apat na. Isa na, pang-apat na pala guys. Mami yung ano, may bigay pa Balls, siya. balls hali. Yan. Yan lang pang-brand. Meron kaming ano guys, competition. Competition talaga. Dalawa na sa kanya, akin isa. Isa pa lang. Naka-anim na to, iba din eh. Nag-shopping din ng bongga-bongga. Wala to sa Mount Gambier. Wala niyan. Wala. $3 guys. Mas mura pa sa nabili ni Manay kanina. Mga off-shoulder. Ano na kasi, paiba na yung ano, season. So, yung mga ano, sinisale na sila $5 dun. Nakawala ang bata. Come here. Hold my hand. Sige, pitik mami. Alright, let's go. Nakawala ng bata. Siya din yung bumalik. Siya din yung bumalik sa kanyang ano, upuan. Sige na, upo na. Oo. Nagalisod na. Nahihirapan ka na. Ayaw din magpatulong. Kaya mo yan, baba. Heaven, guys. Oh, heaven. $10, $5. Nakasave. Nandito kami sa Cotton On. Huh? Hindi ko alam. Nawala na yung milk mo. Balikan natin. Saan ba yun? Wala dito sa mga bagbag? Tatay, mabababili tayo ng... Patay, walang milk. Saan ba yun natin naiwan? Naiwan. Doon yung sa ano. Naiwan pa yung milk. Patay na. Balik. Where's your milk? Papunta na kami sa end, guys. So, nandito na yung temp. Ito yung gustong-gustong puntahan ni Manay, yung temp. Dahil kay Lyra. Ang ganda ng Mga na-haul ni Lyra. Nandun si Manay sa loob, guys. Nandito kami sa Cosmetics Fragrance Direct. Tingnan mo. Kasi kanina, hanap-hanap siya nung ano, ganyan na klaseng bag para dalhin niya daw sa Bali. Sabi ko, may laman na Clarins. Gumagamit siya ng Clarins. Oh, perfect. See? She's getting it. Iba din si Manay. Tingnan nyo to, guys. Ito yung kay Manay. Ito yung akin. Kay Manay, 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung kay Manay. Akin, 3 lang yan. Nandito na kami, guys. Yung akin, ilagay ko na lang sa second seat. Sige, ilagay mo na lang doon. Ay, hindi. Ilagay ko na to doon sa may kay Holly para... Sige, ikaw. Lagay ko sa likod yung akin. Ang dami. Okay. Guys, ang dami, oh. Nag-shopping si Manay, guys. At saka ako din. Siya rin. Yung akin kasi, marami lang siya tingnan. Nag-ano pala, dinefend ko pa talaga yung aking shopping. Kasi mga ano yung akin, mga pang-fall, pang-winter. Explain pa more. Explain pa more. Uy guys, grabe din naman ang sale dito. Kung nandito kayo sa Australia, as in, punta kayo Harbour Town. Oh, sobrang daming sale, di ba Manay? Correct.
tingnan mo. Alam mo na, wait, ano natin, thumbnail natin na, nagganon tayong dalawa. Wait, thumbnail pa more. Alright. Okay, parang buang lang. Dami, pero mura lang siya. Huwag kayong Oo, mura lang. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Wait, Holly. Let's go na, Baba. Car seat na naman tayo. Sleep ka na naman. Ha? Yay! I'm free! Okay, let's get in the car. Parang malaki lang ba? Get in the car. Dito ka, Baba. Dito. Here. Baba, hali here. Guys, mag-haul ako. It's actually the next day, pero ipapakita ko sa inyo yung mga nabili ko kanina. Kahapon siya, pero kanina nyo siya nakita. Kasi, hindi ko siya napakita. Nakalimutan ko ipakita sa inyo kasi sobrang ano na ako. Sobrang hectic na kahapon. No, ipakita ko sa inyo, ha? So, marami kaming pinuntahan. Nakita nyo naman kanina. Pero yung mga binilihan ko lang is JJ's Factory and Temp. Yung Heaven. Sobrang daming sale. Anyway, mag-una tayo sa JJ's. Yung mga binili ko, guys, is yung mga pang-fall, pang-winter. Actually, pang-fall. Kasi, ano, malamig na, lumalamig na. So, first one is this. Buti na lang, meron silang mga nakasale na pang-fall. Kasi, ano kaya, diba, fall na. So, parang magre-release sila ng mga bagong fall items. Pero, wala, nakasale pa rin sa JJ's. Oh, nagpunta kami sa Harbour Town. Alam niyo na, diba? Sa JJ's, ito. Ganito siya, guys. Yan. Para siyang very thick na cardigan. This one is in the size medium. Ganyan siya, oh. Actually, suot ko siya now. This is, ito guys, grabe, over. Originally, $55. Nabili ko siya ng $10 na lang. Did you hear that, babe? It was originally $55 and I got it for $10. How good is that, my love? And wala siyang damage, ha? Like, hindi siya faulty na item. Which, meron akong faulty na item na ipapakita sa inyo maya. Pero, hindi siya faulty. Pero look at this. See? Pang granny na ano. Na cardigan. Pero, I like oversized na cardigan. Especially, malapit na yung football season, guys. Itong Danny Boy ko, dadalhin niya ako sa footy. Kaya ang lamig-lamig kaya dun. And then, next one from JJ's. Binilhan ko si Danny Boy ng top. Kasi I remember, babe, I got you a top from JJ's, the black one. And you like that one, right? And I got that for cheap as well. So, I got this for him. Gray naman this time. And ano sabi? Unreleased. Worldwide daw. This was originally, guys, ito ha. Originally $25. I got it for $5 only. $5. Factory. Ito. Malalaman na ni Kat yung presyo ng gift na binigay ko sa kanya. Pero, hindi naman yan, ano, diba? Importante yung presyo. Hindi naman yan importante yung presyo. Anyway, ito, kasi binigyan ko si Kat ng ganito din, guys. Ano siya, galing siya factory. This one, extra small. Yung binigay ko kay Kat, medium. So, para siyang sweater dress. See, ito ha. Bongga to. Originally, it was $34.95. And then, I got it for $4.95. Pack! 20. Kat, winning, yeah. 20. Twinning, yeah. Twinning kami ni Kat. Extra small yung akin, yung binigay ko sa kanya yung medium. See, Kat, isipin mo na lang, $35 yan. Mahal yan, Kat, ha? Ikaw talaga. Okay, next is leggings, guys. Alam nyo ba na yung leggings na sinusuot ko, yung galing kay Kmart or Target. Tapos, dinodoble ko siya kasi manipis. And yun yung gusto ko kasi binibili ko siya sa kids section. Kasi kapag sa adults ako, hindi siya magkasya sa akin kasi sobrang haba. Now, nakita ko to kay Factory. And ano siya, size extra small. And hindi siya ganun kahaba. So, feeling ko, kasya siya sa akin. Kasya nga, see? Sa ano lang siya, tamang-tama yung length niya. And guess what? Guess what, people? It was originally $12.95. I got it for $4.95. Isa lang yung binili ko. Sana din dalawa ko, no? Gusto ko kasi siya i-test kung ano. I-test. See, hindi siya ganun ka see-through. Kasi yung sa ano, sa Kmart at saka sa Target, see-through siya, guys. Kaya dinodoble ko siya. Sana pala, babe, dinamihan ko. Kasi yung mga natira dun, mga extra small na lang. Siguro walang bumibili ng extra small. Okay, ito from Factory din, guys. Ito.
faulty siya. Kasi bakit siya faulty? Nakakaloka. Dahil lang dito, may stain daw siya sa likod. Yan. See? Sa likod yan ha? And hindi naman siya tsaka na stain. Parang normal lang siya na stain sa jeans. Pero faulty siya guys dahil dun. And this was originally... Oh my gosh, I love this. Originally $49.95. So originally $50. I got it for $7, people. This is a size 6. And ano din siya, kasya din siya sa akin. Tamang-tama lang yung length. So ano siya ha? High-waisted na jeans. Tapos tama lang yung length niya, oh. Nice. This is yung pinaka-winning sa akin talaga. Originally $50. I got it for 7 dahil lang sa stain na yun. Yes. And then last one is from Temp. So, medyo marami-dami din to. Ito yung first one. So, originally, $24.95. So, $25. I got it for $6.95 only. Ganyan siya, guys. See, pwede ko siya isuot with my high-waisted jeans kanina na pinakita ko. And then, ano siya, medyo may pagka-crop siya, but this one is in the size extra large. So, hindi siya, like, tamang-tama lang siya sa akin, hindi siya ganun ka-crop. So, yeah, ganda na ng deal na yan, ha? And then, this one, hindi ito pang winter. Pero, I have something like this in black and in white. And ginagamit ko siya to wear sa work. So, nung nakita ko itong kulay na to, binili ko kasi sobrang mura na lang niya, guys. Originally, $9.95. I got it for $4.95 na lang. See, ganyan siya. Ito, hindi siya like sobrang kasya sa akin. Actually, I'm not sure. Pero mahaba siya eh. Pero tingnan ko kung okay lang siya tingnan na hindi ko siya ikakat. Kasi feeling ko, kailangan ko siya ikat kasi mahaba siya sa akin. But it's kind of like a sweater dress as well, you guys. This one was originally $29.95. So, $30. And I got it for $6.95. $7 na lang siya. Gusto ko yung pa-embroidery niya sa harap. Tapos embroidered talaga siya. Hindi siya like patch. So, yeah, hindi siya patch. Ganyan siya, oh. Sweater dress. Kung mahaba siya sa akin, ikakat ko lang siya. Kasi okay lang naman siya ikat. Hindi naman siya like yung mag-fray feeling ko. And then, last two from Temp. And last two sa pa-haul natin today. This was originally $24.95. I got it for $6.95 only. Ito yung pa-pink natin na sweater. This one is in the size small. Yan. Meron siyang paano dito, oh. Pag ganyan na ganap. Halakat, pwede ito pang ano mo, breastfeed. Iganon mo lang, ilabas mo yung tutoy mo dyan. And then, I got it in this as well. Parang periwinkle. Char, periwinkle talaga. See, ang ganda ng kulay na to. Tapos, meron siyang ruching sa gilid, guys, oh. That. It's oversized. Oversized yung look niya sa akin. Ganyan. Ganda siya. Partner mo siya with leggings. And yun lang. See? Ang dami kong pinabili. Tapos, hindi siya ganun kamahal, ha? Yung na-spend ko. Less than $100 yung na-ano ko. Yung na-spend ko. Yeah. So, yun. Yun na yung haul ko, guys. Balik na tayo sa vlog ko noong Sabado. Pauwi na kami, guys. I-close ko na tong vlog na to kasi mag-vlog na naman ako mamaya. Kasi sobrang haba na ito. So, thank you so much guys for watching. Ang saya kasama ni Manay mag-shopping kasi nag-shopping talaga ba? Over talaga. Yeah. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Bye, Manay. Bye! Thank you! Pawis na. Bye, Ali. Alo, nagbaboy din. Bye, Ali. Oh, nag-kiss. Automatic. Bye, guys.